kena sisi sagar sadar. Dapat Yusuf. Basta kasir betul ka? Nah, lumili niya ka boleh niya utra. Nalangon lang uwan lumili sakar sadar adun kasir betul. Nau mengarata ginawa kau, ubay ko. Ketika tu nangya mangali mas kami dupion dikira na mudun. Ire man, miya kamu tanong tasangayakan. Si Abu Khalid Makassari. Nah ya dia di kelipatan. Nah tanu ding ka tigien kalangon-langon ada apali alimanian na sumbunian alimanian sang tamer teorit ka dedem yan. Uge tapi agaras ko na sumbunian no kami kapag ito. Gini na tiara ka. Kita tigin ito usod. Ayama anak na inukapan maka gedem samayaw kamu ubay ka ko. Mararang gaun. Nah dia kaya dia mini panutun na mga ulama yo. Na anda man ay kapakaon to lagi kaya di tanong kapagintao. Na ya dia mini diubasaan nasu. Katiru wallah gusto katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah. Ikatlo. Asyarat. Agian ko to kaketarimau aman. Namutabatul Rasul. Ipagunut sa ini idiun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayabutta lang kaya kapangunutan ko Rasulullah alimatima. Ipagunut ka susimbang ka sa kapakayon yang ko syariat ko sabab. So sabab pa? Anto na isabab pa kini turun sa kini subun sa nga puasa. Pasar ko gumusta. Adna sabab, kaya sabab na kapanang gilasan siya. At takwa, kapanang gilasan siya. Ikadua, at buntala kauno tako nabi, nasusimba, napagkayong naka, so kelas yung simba, si ko syariah. Ano na yung kelas yung simba? Ano na ay kelas yagin ka ya simba ko Allah Ta'ala. Ito na ini. Puasa ini kasimba yang ay ano mga kelas ini ya? Kapanay haji ini kabagay sadiyah ka ito na kakasadika. Sadika wajib badiyah ka atau sadika sunat. Ano mga kelas ini ya? Napagkayo na nagaw. Ikatlo, na makaayon na susimba ko kalayan. Mutakadr. Antakuna la ibadatu muwafiqatan li syariati fi qadriha fi sababiha fi jinsiha fi qadriha. So sababian, so klasinian, so kalaian. Suluhu na patrakan. Na uba kasunin sa wala rakaat na disqualify. Dapat yun. Nah simbangnya masa telu disqualify. Adna kana simbang. Adna, tidak ba? Ana apa man situ adna kala ya na adna kata siana. Ana taksia, ana taksang simbang. Ikapat. Nama bano isu simbang amaka ayun ku syariah si iku ikidiaw. Giraw ka Allahu Akbar. Nauba ka giraw Allahu Akbar ka disqualify. Tiga di mangulila. Tuway, ana di mangulila. Kaki bisa ya. Au dah kada memakai lai. Au siar kami sa Ibn Sina na ana di wata kami di disubir na Allahu Akbar. Awai. Limu Allah Ta'ala kami yang graduate kisir. Kati anda nga ya presiden sa Ibn Sina. Na ina ko presiden na nung lagi yung utakuan. Wata, kami yang graduate po. Igira di kami ni simbayan na di giro kay babata din na. Away. Igira pasalam kami na di pasalam sa assalamualaikum ka. Padangag sa langit. Kami yang ini tigil besar. Namanya presiden dia pagariak na ya. Nasa manuto na tigo prinsipal namin na mo nida sa pilihan mga kaya naman ikuan. Ana damit magagah. Kasusakan na siningla kan na. Di katawa ni mantu, kami yang kapasa di mantu sa isu. Wanta ka daw nutumada anta dudun.
Nah, ikalima, nambelui susimba amaka ayun sa ini kidio nu Rasulullah ko masanian. Anu tahu rahasia? Uba kasimbayang sa lubu da mo masuluh kapya sangi budak kata diterimaan. Tidak batin. Awal. Nasalah ko manang ami istri na ko sa lasa. Kamala pa na bibitira si. Oh. Why? Ato na ini ba na ayamara ta lagi mo tadap mo maso kambuka biyo pad. Isinang utami ya kay siya tiginalim. Madal mo mana masadig sa kita no bang sa prana. Adna lima pakai siya no. Ini no miya budu di kuna mangola muka ta sa salungan sa tibu enta na maka 80 maka betul tianta sa salungan mo. Anto na gida kalim kumipusa na miyo ka alaw na. Natigil dulu mata balawan malu muda na nakita tu. Tento no. Jika nanti mo kabubinda maka 40 maka betul tianta. Mata nang tada tu kina ay pilewat dia. Kapia kay siya naman na pinusupi. Nasimba ka kana Peter ka ayak ya pusa ka. May pusa ka na kaya alaw na namiyo ka. Nato na yung asot. Nanay mo po tiyan nga Peter ka walong mo na bagida. Ay so 40 na maka 40 maka betul. Namanya ka ganag siya dito. Uy, kamada na mo man ako. Ito ini ba na alam-ilam niya ko tayo tiki niya nun. Nagyaya. Ayakaw no tako nabi. Na makaayon susimbang kako sabab. Makaayon susimbang kako kelas yang kutwa simba. Makaayon ko kalaian. Makaayon ko kitay kidion. Makaayon saging kutwa masa. At languan. Ilan iman? Lango-languan na simba na adna mga orasyan. Kau baka panay haji manto kadida haji. Umrah. Ayak ka panay haji ka na may kadil hajja. O baka simba yan sa asar ada mo maswasa. Kadikiriman Allah. Ano mga masan yan? Nagyan na ni Putuan sa mutaba atau Rasul. Nah. Ayay ka talo. Nagpagalas ni Sariyo. Magalas di sana dito dano. Ayay katlo na ilang subalas yan. Nato na ikakilang ubalas. Na aya kakilang ubalas na madak uwi na tini na sumangaw lamas ang atlo. Mapini ang kapanambor. Para miya kasuratkan makatlo na makaw makanaw sa oilat nanginim. Paganero nakakilang ubalas waman na ayak itong gulalan na kau nakapag-ilaylay. Basta kapag-ilaylay. Tigo inisya ko alik. Anto na ibuntal at tawa mag-ilaylay. Nasiguro niya malagli buntal. Ito no. Sige na ayaw buntal at tawa mag-ilaylayin na igira amiya dagan lapad yan naman na naman. Naupo dah pediem, nasab bisiana dia lah. Atau ini, eka dua tiwali atau usang yung tamaki ilay ni galabak na bantugang ka mata na ini. Dia ba siya nun na paawingin ka at yun naki tumiyarga ko. Dia na natigo ali ito usang tamaki ilay ni galabak. Ilay ako ni ukap. Ada galap kesipatan na sumasubong tayo na pilay mo. Away. Matan, tuma di talo ipug na korkan waramadan eh. Amay ko na tina bunda sang niya ni panutulan. Uy, isubatak ron na si Chuha na adna miya di amano. Nadika kada. Ang utami ada amano kata miya kako. Tigo ni Chuha timo ani waking amadag lato. Tini mo dato. Tiga ko siyang dato doon yung kita utama no. Kinasi arisyo lang ipulong na. Tigihan ko na uman isar kanu akiu untod na apra niya na ulo niya nasaden sa adna. Tunay iba na bumbula man o sa ulo niya sakaya niya kakon. Mani sana mo to. Sasaka taw bumili no nur ya de. Ati ko ni Juhas kaki.
Dia na ngayon, tingnan to ngayon to. At tingnan na sekali, sekali na, ini loh, mana na ubun ni tatalo, mailay niya. Bener na kaya tingnan ni tatalo. Sekaking jaga kon. Ile ni mas. Sampai ako ni, sampai dia nggak guilty. Nggak ya guilty ang nanatawa. Why, masasalah. Bida, so innocent ya gusto guilty. So innocent na di na betul. Nakakita. Lagi ako tak guilty. Nagira ko na pala kito na inaling digila. Uy, share kami sa bensina. Anang ada pira. Tiga prinsipal lah. Ide sa ano man ay kato na si. Kagya sospe na 5 katawawata. Niya ada 5 gatos. Tumat tentang ako, di malabugag. Yang tunun, ginama kayo kasama yahoy. Huwag pa kayo sa mayahoy. Anak at na ano 5 katawat. Si prinsipal na miya. Kasi nga, dating nila dili yan. Mata siya kayo. Tigo 5 katawa, Ustad. Ito na ikibiyasan natin. Nakuha nun. Nasa kanwa 5 na pala yung pagod. Natigin na doon ito. So, natigin na sa atin sa maganda niya na maluis ayaw niya kakuha. Tigil so na pumuro ko mata ang kuha doon na kada kumakuha. At tira pa siya. Kung ano, sa kakin niya kakuha. Kada pa namin gumiura ako din. Di ka way. Di man na natawag yung tinabla ka biya to sa. Biya mo tamada sa walaya, timo aga sa mga wataka. Natigil ka, niya da apira kaya binyo asang dito. Mata dito digiya. Nasabi sa niya ka ko ng guro. De perkalilitin na tuya na mata ano mga kuha mo makala ko dumakuha. Tiganda na nga pa siya, pinagang kasakan niya. Iya! Kuya, prilay ako ni O. Iya na punutulutan na suwaga matano. Suwaga matano na etano punutulun. Na, kapag ilaylay, akapakaan tiro balaswaman. Ikadua, akapakaan tiro balaswamal na al-ujub. Ayama na ujub. Nangutwasi ita mo makabibilib sa ginawa ta. Waya mata na ko kaya tiga sa kundi. Isa na. Ikatlo, na zulmun nasi wal i'tida'u alaihim qawlan wa fi'lan. Diyan ko takaputilim buti ko mga tao. Nagubiyang ko tadikiran di kang babae. Isa di babae. Lagi na mo di mama ba na ando na ini ba na tuso to sa giyan ko ta yan ani pada pagkaantiyor sa giyan ko to aman ada na hadis ini abunda si ikitaman ang atutulang kakagi ayawara nami na upong kami makapagunta na insakto sa orasan ada na hadis Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala u'allimanna aqwaman min ummati yaumal qiyamat ya'tuna yaumal qiyamati bihasanatihim ka'amsalil jibalati ittihamatil bayda faja'alaha Allahu haba'an mansura amma innahum min ikhwanikum wa min jaldatikum ya'khuduna al-layla kama ta'khudun walakinnahum qaumun Ida khalau bi maharimillahi intahakuha. Pagkisabutan na karkanwa tigo Rasulullah. Aade na mga pagtaw. Apad ko mga umatakan. Apad ko masiran sa alungan na mori. Nabubakon tuluniran sa mga pipi ang mga amaliran. Kailayran sa mga pipi ang mga amaliran. Kaamsalil jibalat ittihamatil bayda. Sa ayat tigo na biya kapang alaian na isin agiyan kanan ang mga palaw sa tihama. Giyan ang palaw sa tihama, nagiyanan imakaliliw sa giyan kaya pulo Arab. Ang mga pulpuro apalaw, ang mga puti. Nagyuto ko inibalatan ng Rasulullah, kung mga amal o mga umatiyan sa alungan na mauri, na amay ka kailayran, kang Diyos wallahu ta'ala famay ya'mal mithqala darratin khayran yara, wa may ya'mal mithqala darratin syarran yara. Sadin na kisamiya pagamalutaw ang mapiya na kailay niyan. Sadin samiya pagamalian na marata na kailay niyan sa api kay suyan. Napakaw maatigo Rasulullah. Faja'alaha Allahu haba'an mansura. Napakaw maagiyang kutuandu. Napakasamber na wallahu ta'ala na piya panasagin mo ta mga amalang mo ta mga tao. Ya pasal.
Nihalangan. Niya sabar na yun utsangutan mo. Ikuno mga sukbata sibhub lana ya Rasulullah. Hey Rasulullah, narupa nakar kami wantawana na mga tao. Agiyang kananak kuman yan suamalian. Sa alungan na mauri, na pag-isambar wallahu ta'ala sandu. Na din niya pa na sa gimuta amalin sa din nalang. Ang tawanan, Igu Rasulullah innahum min ikhwanikum. Mga pagariniwanan. Wa min jaldatikum. Mga isiniwanan sa kubal. Upama ka maranaw na maranaw mamu. Uway. Upama ka ato na iniba na isa tribun. Datariwanan sa kubal. Ya'khudun al-layla kama ta'khudun. Di silang di manambayang kung gagawin sa isunod hindi ka panambayang at Rasulullah. Walakinnahum qawmun. Ugaid na ayat tabi at mga tawanan. Na idha khalaw bimaharimillahin tahakuha. Na igira amya singgiliran. Sulang-ulang wanalalangan wallahu ta'ala na diran pisilungsangan. Diran to na pananggilaan sulang-alalangan wallah. Sa diran na paka atau na iba na diran kenunuan na diran disilungsang ng uta haram giyang kuta lang-ulang wanalanangan na diran penanggilaan na di silang di magamal na giyang kuta diran kapagamal na sa ubaniran sa atong na iba na di kang gulaw sa haram gina ni mga tao amakaw masalungan na mauwi na intahakuha niya pala sa gimuta mga maliran dalam mo kagimot na ayaw pagkauriyan na kasi Nagiang kai niya kaumas Ramadan na ana ini ana disiplina niya nasa timan. Mada kalaso ini sa parehan. Na aya puntusan na kanon para di mada agiang kaya amalkan. Na uman isa na konder niya na didayan. Mada. Patatiman at ibu Nabi so buntal mga tao sa surga ada pun mamatay. Upama ko pagilayang kawan to ni buntal sa tao sa surga. Ada matay na pati man atigo na biyo pagilayang ko. Paganeron tanu diniwaya kaani di panakas. Paganeron atigo Rasulullah na palikul wajh. Malangas ikang bubuntalan. Andi di kailayang na miyapi ginawa ka. Ikadua na afiful lisan undara idila aynaw mata ano ikatlo na rahimul qalb mala inudawi puso maka pediin ikapat na yadun mu'tiyah di alimanian na di mamamugay maginawa makina ni pa malangas ikang bumuntalan undara idila mala igawi puso maginawa. Jawa dia. Nakoto si ukti aku perisa. Nah, siya kan ke mana ngaya tutulakan. Sampai aku mandor aku mati surat aku. Kanu dini. Ako. Papa na tali. Oy. Ad nasa kato mama. Tigil kung ikarumanian. Oh. Siya iku mga tabi. Digi yung karumanian na di ko nang utama makikarumanian na inusak ni makapangarumar ka. Agigi mo ta bubi na niya kata ito. Nasiyak ito nakararatan. So ti ko mga estudio dia di Prancis. Ha? Nasama no to. Nagyuma mo ta katiroyak ito ma-insulto ki karumanian. Sa ko ta kaya diro niya na inusak ni makapangarumar ka. Insulto. Ngayon insulto. Ayaw maanaw ito na pinaramatay na kaabubay na di ka mataw mangilay-ilay. Kasan sa kaya bukaran ng mata na, yes. Ako pag yun eh. Ha? Na, sila ni man ang amapi mo dula ba? Ano din yung amapi mo kumo? Ana, paganay ko na, tumat-tutan. Di ko di karong mananay, no katatan. At hindi na sulubos ka. Katawan na ka, tingin inusak ni mapangarumang ka, katawan na ka. Inusak ni mapangarumang ka, tinutulong. Tingin na benda, siya yung gulaw lang, mga tabiin. Benda, adil,
Amia pagamal ka amapian adar kadum bera-bera Allah. Nah pinirmiwang kanian sakli ini firminya. Benda mamut tigian sakan anam yang dulu aku kasalaan. Nah pianis minta aku Allah Ta'ala nasay na kapag baraga. Alam ini kurcian gitu. Tiga na utama mama. O mama na neraka ako na surga mama. Nah ini. Pakalang tangga. Palayat naman surga. Ako na bumudun na. Di na kati so. Sakatigyan nasukya pagapagamal ka sama piya. Nasakin niya pangarumangan na premier ka Allah Ta'ala. Namiya na naman ka. Nalangulang na masalamat na tao ko surga. Saka naman po tigyan, namiyakan mula ko sa lalangan, na fianis minta na po Allah Ta'ala, sa kanya kapangarumarakan, misibar ako. Nalangulang wa tao, langulang wa na masabar na tao ko surga. Diba? Niya nalamat ka na misibara. Bekas surga ka kami nalamat ka. Bekas surga ako kami misibara ko. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Masya Allah. Keuran jauh tak turin. Namun kan itu ke surga, insyaallah taala. Sila yang tanwiran, siran dan pematian saja ng mga soal. Agu siran pan is begon. Nah, nero kadi buya mati. Na dito ba ko kanya di dalam pamagusay niya tanong. Isakitan pinang sa mga piyamagusay niya, nagyang utuwa ko na tibulog buka, panggalubog ang paggalubog na biyapigad. O pagi ito'y isa ikaswater ka. Ayaw ito adalil ka nung nagyang kapitiriya kagya hadis. At igen na, Inna Allah yuhibbu ahadukum idza amila amalan ay yutinahu. Bertaala Allah na kububayan niya nagdimutan ko ni panggilapinggan kaya naging tuwa. Ganubok sa kantong niya na inimpidan. Na ito na yung mga ibarat yan. Nagidangay ng pamangandaw. Ustad ka, nagilapong daw ka, pili ako limang. Gilapong daw ka na taruh tu pangasuras ka. Waya perspirin ka na nasa nga kumadla sa ipanbagit. Kung baka sa upang daw na ka alas 9 mo mga suklas ka na, di mo sa mga taka na. Kurang mo to kagal ko ka, pili ako ng mga ustadaw sa mga maestra. Pero kaya di tero kasama na, pero naginoo ko, nakanabang ko taglit ko, pungil ko na kan. Lagi ng mga oras, mga meeting. Pero sa meeting, ang tiputan mo ko alas 8, naglalakawan na nasiti. Di ka upasunga, amay ko, kaya pa ko mga namin kumutiyan sa wala sa rambali ng tao. Uy, di yung tumapiya. Kang nalibag sa mapiya. Mga pungdawan na piya ka din mangdaw. Di na ni mga bayang-bayan na niyan. Isabi ba na niya nagkakapagating tanong sa kiyang kaya seminar. Yan na kaso mga seminar. Natibulog mo kayo ni Queen ka oras sa kiyang tagyasumang pero pa kumamagin ka. Natama no di mabati ang kapan asal inalin sa nalapin ko sa sumahan na kataw mo kinaptik. Nanayaw kayo no tuwag. Iba na to so amal ka na minisip ipi sa kiyang kakarata sa kiyang madya. Nakuanta no nagyang kutuwa. Ay hindi ka ba niyo mga ulamatan mga siya. At naputunog ka sila ng manggo. Sa liyo, nagtanong sa liyo na sumabot si Bitero ang kuwan, makasasangan ko programa anas na Bitero na lagi mamukot ka din nga mga katiro yan, nga kaya di ka hindi katido sa liyo, nga di mamudi katido ako sa katiro yan, nagirawa na di ka rin sa mga di, tiro na di, iti pumagina po na ang tano, api ang tano pusong ko mga seminar sa kiyang kaya mga derpatano, na taman di mabati ang utawa na asar, na yung tano din, kasumyak pagaman ka sa gimuta ka untod ka, nagyito ba o pamakusin, na minisin, agyang guta pa, kaya pagaman ka sa, kaya pamakindi sa uta untodan ka, sa gimuta karata sa diron, kepenas. Nah, gitu, mau memang tuwag yun kaya, mga pakaisa, ipunadakan siya kung mga sasanganon, kataya so microphone, katanya kapten yung mga mikrofon, tunay ko niyo. Katanya tiba, katanya makumagubay na makuhay na. Di ba kikita nun, nasa miyaw na, niya matya sa question so, umili sa mga dara, nasa kanya po nagpasimbag. Tunay kinyo tarang, lagi siya miyaw na, kinuwaso sa pulukata, napiya ka?
Nah, ayah lo pakatin din siya pun pakatin sumyakatin saya sabi niya, po sumyakan sir. Nah, pura si mama, pura si bubay, mga tatay tanulangon, pangit matay, pangit, ang tanong matay. Nah, sa puno kong mga tao, na imato natin saya doon ka sa puno kong katao, pag-isihan saya, nang na di ganun-ganap. Ikan-ganap, karena malu sila nagpunyaman. Katay. Wala. Ami ko rin ito. Katay, may ako din sila no. So, isa kong mga Muslim kan. Ami ko na mo sa pulo. Open forum. Magon open forum mo. Kaya sana pa kayo sa iyo. Pure ka mga boss, kada hapsa. Pure ka. Pure kami niyo. Pure na at na mararab naman isa apa kay si inadubang nubulik isip ti adem. Now, pure mo na. Ibigay no ya oras aadun kon apa kay sa kanu ang mga bonsam ya kipag-edatan monto di manto sa kaya kanilimod na at na orasyo ang makapikan sa pakaisi sa gyud kaya mga tatay di alintano apagan sa nilang rektan mambo na nagito supakaisa na pagpunan tanong imanto na budi mapian na supakaisa na pusumsi na kapti ni nagyang kaya microphone kaan magkanda kagyong tuwa pakaisa yan na away ko no tulo ko na pakaisa nakitos man igapulila yan tanong na nano ka na mga pakaisa na minyo sulatiyo na awitan yun kami doon kanin kaya at mana isa tundog ang mga oras nakatisod pa ganay ko na pagkaisi no yan nga kuminom naging ang muslitan sa naikuan na ipitan no ron kuan pakaisi na kalangapan bunso sa kanip teroon saya ay pakaisi mi madaglataw na ino ko nagya ikhwanul muslimin makaregan yun kanya ikaal ko mga tao taon mga solid ato naman ko ito na ilagay ka na tao ikhwanul muslimin ko ikaduwa na lagi do ba may pasat ka to kawiya maandar ka no sa ikhwanul muslimin benar kaya pagarin yung kuwan na pakisibod ka nung na naman ang tiro ang magarin ka no ang mga Muslim Bismillah. Yan nga ya pakaisi pagarian na yan. Yan nga jamaat ikhwan muslimin. Ganito pagkai amiyat pipi kaya pakatindihan. Kaya kaya pakatindihan ni Hasan al-Banna na 1924. Yati benih sama na ikamagato sa Rokiman. Si deng Ukiyoten o Dawla Islamiyah si Masaw si Osmaniya so Osman Empire. Yang ko Ukiyoten Osman gobyerno Islam Osman Empire na ayam malam niya ka traitor na sudah tu sa Turki siya kini Mustafa Kemal Atatürk. Nah, si Mustafa Kemal Atatürk na ginawa ginaya mga rido itano na pindi itiran siya ito. Na so kiyang kita iran nung napiya kabaling Iran si isa indiran na so kaya pa kabaling Iran nung na ayaw piya lalagyan niyan ang kuto at kinisapar niyan o kapagamal na inigin na kaso kapagbag ang mamay ka. Ipon sa mutua kaya dato yan na dede na imiyambal yakin balan yan na konstitusyon at Turkiya si ko pangitaban ang gobyerno at Turkiya sa dede na keaproban a empleyado sa gobyerno sa salimut. Gitu. Basta sa salimut ka di ka keaproban sa gobyerno. Palaya din tao pa ululuwa. Matatago sa gobyerno. Gitu na English lang. Yang kutangaran yan Mustafa Kemal Atatürk. Nah,
Yung kuto Ataturk na inigrarian uto sa kinawanian. Abasaw tuwa Turkiya. Ayama na ata na ama na Ataturk nagi Turkiya. Ama ang mga taga Turkiya. Biti-biti sa Ataturk. Ama ang mga Turkiya. Mga Turki. Siya ito nakagima pingaran ang uto mapingaran so maanaw ngaran niya nakangaran uto Rasulullah uta Mustafa piyaki kuan niya no igay na gini ngaran na pukasan niyo ayaw po tago na Kamal Ataturk o kuwasan na Mustafa sababan na sa gina ngaran ng nabi yung mga tao na diya ngaran sumaran ng nabi ran mata mo tuwa manusia ko na ipo ang loob na miyawteng sa gobyerno Islam na aya kapapantagan sa muta kayot ng muta gobyerno Islam na ubiyag ko pribataw tanoda kanang na 1920 ito na di ko pribataw tanoda na sangko tauras na misis ako ya sa mga ulama anto na ikapakakaswing nga gobyerno sa kede yan na natigiran sa India asya niya Maulana Ilyas Kandahlawi ang bultang sa grupo na member sila sa grupo na piyakat tindigiran na Jamaat Tabligh gitu na aya inilah ya Jamaat Tabligh na anto na itabiyat at India na aya tabiyat at India na aya agama India na teluga to sa 60 kaklase biarkan na brilya ko ng mga bayi na ada pendapat sa India pasimba sa piyamalungan na bubuyo, piyamalungan na mama. Bubusimba sa ako yung bubusimba sa sapi. Basta talugan to sa 60 klase yung agama sa India. Nasiya kito ato ini ba na Zakaria Kandahlawi na ayaw niya di pamimikiran na anto pagkatimilitan na yan, ito na yung budalay. Na naaya inikigi ini nun natigyan na ako yung tanong sumada kilataw sa masjid. Na ginana usulira na gina. Na pasumuan nila sumangat taw sa masjid. Diyo mo ko tamiya sumira na. Giti niya pingirin na tinagikibuktan sa kaya pakatin dengan ang gobyerno. Kaya dengan gobyerno Islam. Si Isa Misir na adna niya ka tindugun. Abituan sa Hizbut Tahrir. Aya Hizbut Tahrir tigila kaya kapag kakaswagyan kay amyada ang gobyerno na nakuhan. Ando na iniba na pakatin na kita ng Hizbut Tahrir. Ayaw maana Hizbut Tahrir na jihad. Katidawa. Imanto jihad ano. Sa atin sa subak. Sa atin jadi tanu pengapat kafir. Itu semua mi adin su Jamaatul Takfir. Ayaw maana Jamaatul Takfir na mga grupo adin ay pamakakafir suntaw. Oi, sani maga tu, kafir ka, kafir. Oi. Ada namanya katin Jamaat Sunnatil Muhammadiyah. Suwaki susunaw nabi na tanong. Benar-benar na. Agama isa namanya pemikiran sa anto na ikuan. Anto na onon, ikapakakasuy, akasabuti yung mga tao sa Islam. Si akin niya Hasan al-Banna, na pedekong mga ulama sa Mesir. Na ayaw pagang-pagan niya siwa yan na piyakatin bigyan naging kuta jam'iyatul akhlaqil adabiyah. Kuta jam'iyatul akhlaqil adabiyah na ayaw graduate na mga high school. Na kuta jam'iyatul akhlaqil adabiyah na ayaw siwa iran na isila ni manurat. Na ipenurat iran naging kutu ang mga ayat at mga hadis. Na igil-agul gawin na ipupinakatera para di sila mailay. Na mailay nga kung mga kalb na langulang na mapia ayat amanunumpan sa katanu di utaw kumasanian na di surat tira. Naumat ni sa kinamapya ini. Gitu Jam'iyatul Akhlaqil Adabiyah. Ini isegi Hasan al-Banna kagi murid sa manuto estudyante kan manakito na mga student activities, mga estudyante aktivista. Pamana mga kuan aktivista, mga aktibo mga estudyante. Siya gitu na perlu. Ini atro ini ba na piyaka isgeno to. So kaya pa isgeno
nananalangon-languan din na mga rarata, apya rata uagama, na ipanuratira, na ipanakatira mo mga kili, mga kalubsag yung mutuwa bala-balakan sa Egypt. Takdiru Allah Ta'ala, ano rin iba nakuhan? Iniisagyan, nasubiyong ko mga mga restaurant. Na makawasan mo ta mga restaurant na kopi. Na may ka mga kopi. Na may lain niya na miya ka yuto di suto ka kita kasi na tinabudi mo paro pa indaga kuniyo. Sa kanwa mga kuan. At na usad na naway. At pakinugo ko sa dimati ko na. Nakagyo miya ka umangan mapikatir. Kasi Hasan bin Banna na ayaman ng aranian na si Hasan Ahmad Abdurrahman al-Banna. Ama iyan si Ahmad Abdurrahman. Si Ahmad Abdurrahman na mala ulama sa Misir kamiya kasurat sa tafsir. Adna tafsir amin ni surat yagi Ahmad, Sheikh Ahmad Abdurrahman. Na matagiran karena pamiliran giputa Banna. Berat sa katanong na mga pamilya mabu. Pamanang tua berat. Pamilya di Mapuru, pamilya Isinuto. Si Hasan al-Banna na aya ama yan na si Ahmad Abdurrahman. Na pamilya ng tua Banna. Kung itiya ka diri tuwa Hasan al-Banna. Giti sabat. Na miya mo siya. Nakagipuan na madaglaki miya suat sa utaw siya tiya. Na napasumsig sa utaw mga restaurant. At na mabalak yan na anamay rin yan at titimutim ang mga muda na pianulutulan na niyan sila. Tigira naman piyak yan. Kaya po niya rin. Okay. At na pumani kay ismatan yan nun sa utang niya ni pangusiatan. Nakrin yan. Na namakrin yan na tigira na aduman na rin. Uwari uwari kano sa nga esinay. At na miya lima sila. Padusig yakin na Ahmad al-Askari. Ahmad al-Sukari, madag lang utang mga miyakwan yan. Miyakadag siya, miyakalabi sa pulusiran. Tigira na usted, miyakagraduate sa kuliah. Pagkada ang tanong kaya nga nanangaran na gilibag, tanong Jamiatul Akhlaq al-Adabiyah. Ayaw man ang Jamiatul Akhlaq al-Adabiyah na asosisyon para kapi aparangay. Giti man ang Jamiatul Akhlaq al-Adabiyah. Ano na iba itong taluro natin? Tigira na ayaman na di ba magariritan mo at tinanawan. Nantigira na anto na asubas sa Arabo magari tigin si sa English na na singular brother na aya singular ay aya plural ang uta na ikhwan bagariya ikhwan bagariya kagi mo to nanti na mga Muslim tanong, kaya tingnan sa iba na. Tinaway. Natingnan nyo, ari, ubatin tanong ginaw sa al-ikhwan ng Muslimun. Magari-ari ang mga Muslim. Kung tinan nyo ito, magari-ari ang mga Muslim. Nakadiya plural, so ikhwan, kaya singular yan, aya rupur, agutang ikhwan, pagariya, brother. Aya plural yan, na ikhwan, pagariya. Nangutang mga Muslim, na Muslim, asa ito Muslim? Ayaw mga plural yan na Muslimon. Mga Muslim. Ay, ayaw ano ito, napakapagayong tanong ito. Magariya-riya mga Muslim. Na, minggal labag siran. Na ayaw siwa iran. Na tarbiyah. Nung mga ayatika. Napsung siran ko mga masjid. Napungin usiya ito. Na, lagi mga ustad siran. Di siran di mamangindao. Na umat isang na pagkaparang tiyan sa utat tinigiran. Na gitu, ini surat tiran. Agiang kota okay tiran. Tigiran na paganeron na ayah hadaf tanu na ande manayon ni kapakatarbiya tanu sa sakataw Muslim. Na miya katarbiya sina sa sakataw Muslim. Na nama katarbiya sina pagkadagan na sakit tanu. Nah, iginakuan na tama ko mga buhay na miyaka. Ano ba? Miyaka recruit sila na. Na ayaw niya suwayan. Na ayaw, iginakin na, ubang ka pangaruman, ayaw ka pangaruman nga ginagawa. Suicide ka, Muslim. Ano tinanaway? Miyaka, ayaw miyaka
So pagariya so muslim niya pagarong mana so ayaw ano to tinan to nabsanan nakinila ka man kapano tinugur ka no so nabi na ayaw man natin na kiyan do nabi na niyo kita sa garo kira na aya tingin na rukun o madrasa na 5 paganeron na ustad ika-2 na murid ika-3 na kurikulum ika-4 na katay ika-5 na darpa na suwatiga so nabi na aya guru niya na sun Jibril sa kanya ni murid si aya darpa na dia garhira aya kurikulum na sun Quran aya katay na 40 na sa mo to atiya kini Hasan al-Banna na sunabi na may pa sa 40 na minut sa Makkah naya pa natin na mimalo ya ustad nas kaniya naya pa na mga murid na si Karumanian so Abu Bakar so Bilal so ulang mo na miyarat ya pagana na miyagis lang pa natin siya kiniya ato na ba na Arkam na tigi Arkam Rasulullah di tanong kami sa walay niyo kapira na rin ka walay niyo may ito nato na sundan tiginas ka tigina ko ito agis walay ka amala inidunitan nabituan sa Darul Arkam Darul Arkam ibni Abil Arkam na ayang aranan ko ito muslim na si Arkam ibni Abil Arkam na inidunitan ito si iko da'waw Rasulullah na sama ito atigo Rasulullah tiga kanya Hasan al-Banna na pagkadagal siran tobi transpirasiran sa so sa bagi walang ulaw na piyaka transpirasi sa Habasya padun si bapak yan na Ja'far pangarin na Ja'far tingdiyan minsan so sa bagi na tinatransfer ka sa Madina na sa mo ito na mo takyat transfer na ti Hasan al-Banna na aya siwa aya na mi kamu ngasiran na tinagunda na kaya kamu ngairan na piyang mo Nabi so Aisyah awat Abu Bakar na piyang aroma o Nabi so Hafsa awat Umar na piyang aroma man o Uthman so wata o Nabi aso Mukalthum na piyang aroma o Ali so wata o Nabi aso Fatima na piyang aroma man o iniduoy man o Umar so wata o Ali aso Mukalthum man yang misusul ka sila ayat tigi Hasan al-Banna siwa Nabi nabi ke kamu ngasiran musahara tiga bahasa Arab na uta tina kaya ke kamu ngara naman kalau mga digda dia ko digelebek kami akan belayata mi belayata na dia ko makitigda ayat Nabi Isa sana sumangot tata di sabja gelebek kana gelebek tata sama Musa gelebek kana pada ko sama rutunya kada sila na mi belayata tigi Hasan al-Banna musdama mi belayata kapagin society na ayat tinggi na leader na sunabi na Islamic society na samo dati na miyakala din so katidawa si isa Badr ikasapul aku bitong Ramadan nagiti paganay akatidawa miyadong Islam na ayat tinggi amiyawidun nagyang puto ang mga sahabat Nabi aanto na iniba na miyak may isa siya so mga ansara do sa mga muhajirin nag-YouTube na tigyan na ayat tigi Hasan al-Banna ini kidion o Nabi na piyakatin tigyan agyang kutabaitan man na ayat tigyan piyakakaputian kubaitan man na so Abu Hurairah ayam ini lang Abu Hurairah hadis na 5,474 ay niyan piyakapat kubaitan man wala ko siktan na ano ni ba sekalian ni mapuro sa financial Pamana sa Pilipinas na ito na ikon sa Pilipinas. Secret Department of Finance, sa Pilipinas. Ayak ko makapuso Abu Hurairah. Ayak ko miya pagsiko, ato na iba na mga sundaro na dua kata. So, ida siya, asusubayin, tingin mo minsan, inaihan. Gusto aling, amya ka mo, tingin mo minsan. Ilan naman ang utakabugirin, Mika, magida siya na kusubayin na, tingin mo minsan, inaihan. Biar kamu ngunsul kali dan tindian minsan kiamanya. Bila di mana betul na dinia dan may sumanga na mga. Nah, kagi mo to nag-YouTube ni kaya pakatin na gubernur niyan taman sa miya kaum anggota 10 aku 2 ada tu sa dunia miya Islam kamiya karabray su Islam taman sa kaya ato ini pada miya ada tu Rasulullah kieu na natigi Hasan al-Banna
imapia kapagukin o mga Muslim. Tinatuloy sudan. Yung isiwaya. Miyamangun silan sa mga seminar, miyakadagal silan din, at piyakatin din naging kutuwa mga establishment tiran, na nanagito. Bubinto nila sa Ikhwanul Muslimun siran. Miya adyan na sukat tidawasi sa Swiss Canal, ay piyakatin na tiga gobyerno, Egypt, Ugo Pagano, ay piyakatin na Hasan al-Banna kung mga numero niya, na 250 kataw na agusiran didawa agus mga Yahudi ini pananapak sila ni Hasan al-Banna sa kanino mga buwan miya katawan sa mga Egyptian. So kaya pagkatawan ng mga Egyptian miyaling siran sa Misir, so kaya balingiran sa Misir sa Egypt at nagpuun ang pamikiran sa liyo tigiran kay Farouk alisto ka kana na kaya pagkatawan ni Hasan al-Banna na sufi ganyan ilan ni mana iya, para kasabutan iwan. Sembiang kalian asakan ya di presidenti. Si Hasan al-Banna tadi. Kenapa begitu may pikir ya? Tama na sa ini tulad dari Hasan al-Banna ahab bedi isinutulad dari Husirisan. Na ini panakat sa mga newspaper at tira nakati suba buwa gobyerno si sa Egypt. Ginani po na niya. Katay suba buwa presidenti sa Egypt. Si Hasan al-Banna to ini. At niya kataba na Egypt. Saya kaya pakataban niyan, nagyan kaya sunyor wa 250 amembro sa Ikhwanul Muslimun. Nauriyan yan ay nasa kanikuan. Sa kanikupan sa ginayan. Mustahil lagi. Di pagugupan namin sa gobyerno. Ayam ya suwayan. Damar na ginuta dinibitir na maritis. Piyangwanan ni Razak ini Farouk. Miyakaw mapagay Jamal Abdul Nasir. Tigiran na didin. Tama na sa Mimbaluya hulbadi. So tulad dari Hasan al-Banna ini panakat kati suboy buah presidenti. Naya niya suwayan nagi mambugin ka iya presidenti na. Kaya kuanan bener membuki benar. Ayam niya suwayan na piyak itimbang ang gubernur si Hasan al-Banna. Na ayah ragun akia timba ka Hasan al-Banna na dia ko peribato tanudak na 1949 damati namanya timbag siya itu namanya syahid ayah penanggut akia timba kian nakagi ko aniran kaso tuminimba ko namanya keteduyan wai nakagi ko mibedas kama beger karena bilang buat ko ide kalpur titri dia nakagi ko kinuwairan na inuitiran sa hospital. Nakagi ko pag hospital na miyaka uma ang memorandum sa hospital agyan kanan amatatagusan na mama na uba na mulong. Daan mo na doktor sa hospital. Kaya ang sabi mo sa uba na mulong. At nasa katawa doktor at hindi niya pangunod sa mga taway. Diulungan yan siya ito. Suso kaya pangaliwan yan na may tibag mo. O sa katawa doktor. Ayam niya so'y Hasan al-Banna. Namanya timbang kakiatin mga alas bibi sa gagawin. Kami muhabara na pagitag surugian. Kagi ako kasimbayan sa subak namanya ng surugian. Niya syahid. Kagi mo ito, nagyo ito'y kinuha nila sa dunia at tigil na nagya Ikhwanul Muslimun na pagkindi ito siran. Yung pagagaw nila na kumanga dito. Pagagaw nila sa mga dito. Pagagaw nila kumanga dito sa mga dito niran. Nadi. Kasak na tiga Hasan al-Banna bukan ang mga pedagang na anto na ini banda pagugupan namin sa gobyerno ko ingat. Uy, ayaw mataan nakagiyak-giyak ko tapunan niyan na ayaw kaya pakataban o mga Egyptian na ini sabab Allah Ta'ala sa kiyang kai amiyat rin yakin ni Hasan al-Banna adulo ba ito sa 50 mga mujahidin nagi nanti mini puro sa dunia dia Ikhwanul Muslimun na datang agaw mga tao. Si Mamusi Hasan al-Banna, tigiran na siya si Hasan al-Banna na aya kapitian na makaliliw ka sufi na Allahumma salli ala Muhammad. Uy, nakagya si Hasan al-Banna na inako umayto na aya istailian na adna guru niya na so tigitan no so masatan ni matuwa na. Uy, na sumaso mga lungos tano na adna kakapito sa sufi. Ayah hasil kami satu ya, na adna si Syekh Kalaundi.
Nandiyan di kasi umingiron sa Maghrib na berwati. La ilaha illallah. Tama din sa inyo ni Pino ko isa. Nagira ko na mo itong sunog sa buntuga gila. Yan, kami ito man la ilaha illallah. Lagi illallah. Uy, lagi ito nakapito ko Sofi. Si Hasan al-Banna, ala guru niyan ay sinuto. Okay na, kenapa ayapin gulaw na rin ako. Tabuwa, tabi yung guru niya. Katawa na ako tatabi yung guru niya na riban. Oy, kenapa? Dia mau tak kabulin dia mau itu. Isun satu. Adna guru akan berarti. Nanti emang ada yang ini taruh suka berarti dia. Ayah mau berpikir, kasih Hasan al-Banna, dia ke Sofi siapa yang dia tak kenapa? Ayah mana ini? Nagian ni mini porusa dunia, agian kota mini porusa Mesir, agian ya ikhwanul muslimun, na inatago mga English yan, mga England, sa tigiran na kenapa ikhwanul muslimun ka Muslim Brotherhood. Uy, nagian dia ka Muslim Brotherhood, nagiya. Uy, so ayah mana ini, na iya na ni pihak kalairan nagiyo kutua ipono ko masayakin niya Farouk pihak kalabas asyakin nila pengagosengan na kenapa pengagosengan ka inugupan niyan so pagtaon niyan so ayaw mana ini na imanto nagiyanan yang tuniniban na matatago malatutulan sa giyan kaya akida ajamaat ikhwanil muslimin sumbatan na pagariag na ya bismillah sumbatin Mabiang amada miya usero na kaya pada lagi ni wali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dikepakai bemakam bukut supateru ya. Anto na kateru Rasulullah. Tingin la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi dhahiri wali aduwihim qahirin. Dayon sa kabang kita ko dunia na adun agrupo makatitindig ay pendidikan nasional. Upang ini iman tu, watay pagatu sa mga Amerikan, wag mga Yahudi, na mga murid ni Hasan al-Banna. Kagi iman tu ang penindig sa Gaza, api purong-purong na dunia, agi Amerika, agi Europe, na dangwa na bagal sa dunia, na inusariranon, nagiyo magumukira na mga tao sa Gaza, at taman iman tu na makatataban siya. Masya. Jika pakai ubamakam bukit so hadis Rasulullah yang mana itu na dayon natiyan sa kapakatitin di dunia na adin din na mga tao ang makatitin ay penindigian na so Islam so onto. Ini siya Rasulullah tiyan na antanan ya Rasulullah tiyan na antanan na mga tao tiyan na home fi Baitul Maqdis tiyan na mga tao na si pangapon sa Baitul Maqdis. Wa aknafi Baitul Maqdis ang isa nga namlilibta sa Baitul Maqdis na aya makalilibot sa Baitul Maqdis na gilisir. So aya iman to penindig si isa yang kaya Baitul Maqdis ay katalo kiblat ng mga Muslim na sa mga ikhwanul muslimin kaginan kaputirarangi tikiran dunia. Ipurong-purong na dunia na yung basiran diyan. Aya pikir nga na mga Yahudi na nga mga sibilyan. Ariana na si isa mutajini ba kumbisyon na dinig kapakay o bang karaksin so mga wata, mga bubay sa ayak kagpitan iran na sokpit wag may Islam adi kapakay raksulok so mga bubay so mga wata. Siyang pangiran ito aya din iman to pupumubuan iran na mga wata, mga bubay so mga sibilyan. Na napasiran dia ben. Aya pagkatusan iman to na sumiya ka lang akong sa Quran na 20,000 biya ka lang sa Quran. Masya. Natay miya nagiwa miya sa hingkira. Dama pirata. Benar sa katiru Rasulullah. Ada yung sa kapakatitin sa dunia. Na makatitindig sa mga taway kumayandigil sa untol. Ika pa kayo sirang mapagis. Kasiran ito apagis. Wali aduihim kahiri. Siran ito apagis. Dila niyo mga siran yung mga apagis ito. Ubahan yung pipikiray ba ng tiban na? Ditiban sa untol. Pagi ditiwan sa utol, nagiyan na pagatusan, nagiyan na rin mga ikhwanul muslimin, ang mga pagalitan. Pwede ka pa kayo ba tanong dinaya? Dini yung pagkatakan na sumana ka naman na isa-isa. Dito na tuloy yung mga na-adiyal. Aba di yung mga na niyan, napagay kuha yung Allah sa adiyal.
Lagi yang ngayon ko nga nakapil ka tanong, balang lima tuwatiin na, yung tumangkod sa simina ng mga sabubay. Ang matutubo pa sila ng mga ikon ng muslimin. At ito, tanong, magagani tanong mga muslim, makapitiro na sumula, al-muslim o akul muslim. Pitiro Quran na, huwasammakum muslimin. Ay, inipitulokan mo Quran, nasakan mo magagani, huwasammakum muslimin. Na, paano yung maganda ka na, pagaling mo, mga pagalitan mo na. Iman to, natin sila ka pulis, uban yung bipigay na ibang pulis suntol. Anna oras, na ayaw pangaging mamaw, naswaga matanwa ka may Islam, an na hadith, adito nubang kitang sugunia, uli makatidawa sa mga Muslim o sa mga Yahudi. Taman sa mga Yahudi, naputepok silang sisag yung tamang alikuda kayo, yung tamang alikuda to, na ipraot sa petiruso mga kayo, petiruso mga ator, at tigyan na, Ya Abdullah, hada Yahudiyun khalfi, fata'ala faqtuluhu. Hey, tirusuato. Kumugin sa Yahudi na tirusuato. Bakit ginasukagan hubang din? Kati isu Yahudi at tetapi orang dari Allah. Nasungay akin na bunuan ka. Mapamudaw-danan kani mga pagkutuhan ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada oras na sa kami pagkataban, pagkero suwayamanan niyan na mga ator abun kati isu Yahudi, kati isu sumasuka ko ba Islam na sumuhin niyo na bunuan niyo. Saya tanong ulit naman na yung matusura sa amin. Hindi oras sa amin, na po sa bala-bala sa kanong Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marayat lagu masagugudag yung kuto kaya sebenarnya saking tapakasitan no. Betul sa Ecuador Muslimin. Sakano Ecuador Muslimin. Muslimin. Gumanatan mo muna kay nakapaka. Hoy. Supaya gumanatan. Okay na gumanatan. Dino tanong to dia sa kita gawakor. Hoy, pabili kaya sinawagan. Yung masabot, niya kanila yung pangayapan. Laki na mo isda. Tanong may tanong pag yun na iilay mo ito naman. Ganyan ka pakaliwan ng idal pa ini. Mga gwin-gwin, nabukupulan na ito. Namudas kami yun. Assalamualaikum. Walim. Siya kumatwa na sana na. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ito, may sabitan ng iba ng Muslimin. Apa nung nagyakit ganito nomor masuk syabab? Saya saja kaya Intera Pilipinas. Imanto, tulotos na din surat na tawag na dua katawangaran. Na ano po kasumos na din surat yan? Kaja surat. Kasumos na dua kataw? O salamat tawag? Ano siya, yun na dua kataw na anak mo ko sa liyo. Nanya po kasungan, mga... Yung sayo na niyo, kada bisita niyan. Bisita niya, Maneo, kada bisita niya. Auto. Ana bisita niyo kon. Dila ko to niya kon. May pasad mo. May pasad. Ya kapiyaman na. Ya kapiyaman. Bisa pa sa tiro Harap ka kawan siya ni. Auto. May pasad. Tingnan. Na dapat yun, Napunin nga sa itanong na katulog di ba na pakaisip para yun. Nami pa sa ito. Narina nga, naman naman pakaisip sa iyo. Wala si Kupteras. Nasa 10 kataw. Ano siya sa 10 kataw. Dinong po, sumiyakatin siya sa Mepos. Pura si Mama Brasi Dubai. Hasil Maimuna. Terus kasagyan raya. Nyata forma. Oh, na. Ano pa malaya? Di peniwi ka sa opitan. Raja Ayo bawa sa ba? Aisyah. Lewat. Nah. Why? Nah, 10 kataw. Bila nga kumampu sa 10 number na udah masa 10 bisa kan ipungan sa. Nah, Isa. Sabi ko surga mga galagusa. Ganun ba? Nagkari na ba? Kung naman ang sabaw na pagkaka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 pagkak
Nana, kuan, lagi ni miau na, ini akan saya, miau na. Memang kau na, wajib dia sebenarnya disyukuri dia. Kami sapu na, jadi ini kan kami sapu na. Miau na, lima, enam, Kenapa kau makan siya? nah, boleh di mamang daw, eksami man to. Eksama ya. Yang emang una. Na emang buwa kisura nga paganay. Pangitiron ko ang sungaran niya namin. Oy po. Pagpagay niya ipagisuna, sungaran niya. Dengaran ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangat sekairan yang pasuk. Kairania ang pasok. Pakaisa, anta ima dakali kabarakat kumanga bae. Pamili ka, tadiya dua. Suma itu amini betangan. Kedua, sumana amini betangan. Pumili ko sa isa. Correct. So kung sumay to amini betangon, abo nga pagibutang sa malawatang ulay ka. Kesuka. Ano pagukit? Pagukit kay Ustada. Ano pagukit? Asa si Ustada hapsaman pagukit. Una. Pagana ikadua. Usapulo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya si Raisa Kanditi. Nah, ini pagi siya ka daw na ikadua. Pakay siya. Anta isaslaan o Allah kudua kataw amyarido. Pili ka sa gidua. Maganderang na sumiyang ang apin, ikadua. So makitutula ka. Sumiyanganapin. Sumiyanganapin. Sama nila baka di pangangapin. Baka di pa itutula. So kung sumiyanganapin, Allahu Akbar. Yo, mga nita mo po sa ko, no? Hindi naman na nagpag-usap. Manto na, ilay tala ko natay ko na mga pina. Isa na pangapin ako. Atay, pangapin na ng salimatok, nagkapangapin ako. Okay. Na, ikatlo ko sa pulo, apagasa. Na, ikatlo mabuo, pakaysiw na yan. Ngaran. Sungaran na. Assalamualaikum. Sakan so watayo pagarinyo asinarhani Sanawi Ibrahim. Ando tag. Palene taga balik, gini subarin mo. Subaryo. Kaya na ka na subaryo. Siya po mabalik sa Osman Street ng Dayang Barangay na Sangkad, Purmatan. Ratatan, may nagtulitulong na. Wa. Ikatla pa siya. Anta ipagunay aming balay sa kaiyadar pa kadinyo di seminaran. Anta kung ipagunay aming balay sa kaiyadar pa di seminaran. Ano nga di pa ako, tunay mapapikero. Yun na nga lang, hindi mo sa nga siminto, so yan siya nga iya. Grupo. Baka tanaliwan na. Tayo pagunay aming balay. Bundog nga kaya muli siya. Gen nga may ilitan, wapa na. Yung apili din. Oh, wait. At ako ni Paganay ron aming bulay. Pamilya niyo, ma'am. Nagpimili ang ma'am. Pamilya niyo. Pamilya ka na sa duo. Pamilya na kami sa duo. Pamilya ko mo.
Pwede ka sa dua sa kaya dua. Pagkakairon na si Dato Mayor Gumampong Ale. Odi na si Haji Abdul Aziz Ale. Siya ko maraming ko Haji Abdul Aziz kagi ay ngaran niya na Kuliah tu Abdul Aziz. Very good. Yang ato kagi ito na ni ngaran niya na Gumampong Ale. Correct. Oh. Na. Ikapat sa iklo sa pulo apagansa. Kaya kapunyan mabu akisoon na ikapat pakaisa. Anda dapat sudar pa adi ipaganadan ko patao ko agama. Pwede ka sa kaya dua. Kalamana mau surga, ikadua kalamana Ahmad Abdul Aziz. Pwede ka man. Hindi pa ganadan mampu sa Why pwede naman dito sumarang? May kanas garapan si O. Assalamualaikum, ako si Jocelyn Rangay, bumabaling ako sa Balikbayan. Wangon, ada persudar pa di paganadan ko patao ko agama. Dia ngalai dia, kang di seminaran, dia ngaya kali muda, dan anda ya lama. Lama ko surga o lama cangaya lama dilasis. Bus, ayah semua tu orang bus bukan dalam fokus. Oh, biar korek. Mata. Korek. Nama o surga ageng kay tinggi. Paganadan, dia ni dia pun mapasat suara asal nak minyak jangan alam surga. Mana tahu nak dulu tak lagi lama surga. Nah. Ikanam, ikalima, pusapulo. Pagkasran niya na ikalima pa kaysa. Peray pulao so agama Islam. Pili ka. Lima pulao so agama Islam. Ikaduna namaro ko no iman. Lima pulao so Islam. Nasirpang kadaan sumanan ka. Korek mo to. Assalamualaikum, saya si Asnia Pandia, tangga Kuabudan, Barangay Nasigaya. Barangay Sigaya. Oh, sudaran. Nah, ikan sa pulo, kaya maranian nasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakang sepat ko sa puno ay maranakan na isi, nuwanya, mga buhay ko sila sa Sagita Demon, Al-Sidania, Presidente ng Sige, Amina Alel. Oto. Napakaisun. Aloy ka kung kapag iklas, ami aloy umuhatir sa isabok. Aloy ka kapag iklas. Tunay buntan kapag iklas. Isa. Kapag ganyan pa. Ya, kapag iklas na so, hindi ka makalayan. Ibarat na hihanap nila betul ka na kalau aku Allah dia sebenarnya nak niatan suatu itu miaka komplit. Wah, ma bro, mubarak. Komplit ko na tuansa. Alhamdulillah. Nah. Ikapito ko mga 10. 10 ato miya midya guys, tingnan na ba 10 ato kasurgo. Sana kung suwa siya lang kung gusto rin na bigyan, na sa pula miya panitun, at tawad mo mga surga, di pumamatay. Miya yun, nasurang-surga sa ganda sana. Yan na, uy, 10 ataw kung palaman na mga surga iman to sa dunia, na sa akirat. Na. Sagan si Rohay Damaw na. Siya akong bubiling sa bulan. Marami sige. Nah, Pak Aisyah. Anta
ipatot magaling kubutad o pagtaw amarata. Anta ipatot magaling kubutad o pagtaw amarata. Ustaz. Ayat na. Siapa nalikubuan tado mga manusia na ginawa niya. Pero ang mga kaalala, inna Allah la yukiru marmitong, Allah la yukiru marmitong. Pero ang tabo? Oh. Na. Ang tanong makabuli nga alas 11. Wag! Sa puno. Dugulabon. Paningalan ka. Barang kayakan kadayunan. Di mana yung sumaran ka? Naima. Si Naima. Na. Naima, Naima, ito pa ka siya. Na, tuwa siya ka. Ang tunay pagkababayaan kung mga galabag. Ang tunay pagkababayaan kung mga galabag. Mga tirigil ka tinas ka. Okay. So kung so kapag iklasan, available. Answer. Yakabibiya. Answer. So kung so kapag iklasan, available. Nakulangon mo po available. Naiya po bulasan rakaw. Sabi pag-iklasa ka. Baka di makapag-iklasa ka, ikaw bulasan. Pero ikaw. Ini naman ang malubin niya. Mata-mata niya buwa, nagkakumagalubo ka, nasa niya takaw? O yan niya takaw, nasa lakaw na. Yan, gitu niya mula sa kaw, kadlan. O yan niya takaw na mo ba? Upo-upo-upo, agaman ang mula sa kaw, no? Tuhan. Na. Sungaran. Naman na kaya awa. Sungaran ka. Nazira Muslimin. Answer kaya, oh. Ano ika sa isa syarat akaketarima o simba o Allah? Ano ika sa syarat akaketarima o simba si iku Allah? Why? So ikhlas. Why? Dito. Isa na takakatarima o aman, simbol si ku Allah. Raksa takwa, mapaparatian ka si ku Allah. Paparatian ka sa Allah niya nga din. Isa-isa sa Tuhan. Dito yung kakatarima o aman ka. Na, sumaran. Ika-10, abae, kung kalaman na mausurga sa kaiya, berpaiman to. Na, amin. Sakan si Norhaya Ari Kabugatan, siya akong magugaling sa Abaga Purok Ono sa Kalimudan. Purok Kalimudan. Na, pagi Purok Kalimudan, lagi mampapakaiso. Alwi ka sa ikilang belas o simba wala. So ikay lang na, ikaw dyan. Pagandero na kapamaganta. Ilay-lay. Masyaallah na, yakala na ako rin. Kapamaganta. Ako, kapaki, ilay-lay. Na ipinadak na gyud kaya, microphone sa gyud kaya. Magubano ya presidenta ng sangaya kanilimod, kagamod, ano, aja Aisa. Ako kunak na pati ba kung pangati pero. Buwan. Bagran, kuway. Nakaway, kalik ako. May ka, buwan, niya katinchirap. So, kuwan. Talimat. Kalakapan. Ayo, tumia si Mangkon, ya si Siran.
Bismillah. Pakanay doon na kanununawan tanulangan. Na malami na sa mga tanong ko plamago sa'yo mga nakitano. Ha? Ano, magarana? Insyaallah. Nga na mga insanay niyo. Insanay niya. Sa manay ni na ikatulong na ikasakto. Kapag similar na noon. Napiray lang doon. Isa. Na inshallah nila na sumano siya mayo sa asapto. Na kalau gusto niya ka nakaptano at pumangubaan talo. So individual ka no, malisa ka talo na kailangan aanam yung talo. Napigla si siya ipagubot. At inutuaya mo ang yung gupot ka na bakit talaga si Agino na pumakin na nagkabiyo-biya makalalamas ka kung mga pagarinta. Biasa nga ka. Ikadua, na mag-imbita ka kung pamilya ka. Kasakat ko ka kami dua, di ba ang lagi ko kalau pinalita ko sa ako na kinapalang tanong niya. Imang tulad na tanong ka tarapan, ni ka maluan ko na yan. Uwan. Ito ikadua sa lanog. Ikatuluwa, kalangkapan, tanong, unyaw na reminders buaya, sinusawang tanong, na diyang ko tuwaysa, inimbiya talaga tanong ang kayaw lanulan, Ramadan, abay dadagkan daw, o pangitaban tanong ang Quran, ayaw niing hulalan na sa tanong mga Muslim, magagaling o agama. Kadiyang tutuwa ka, pamamagay ka, o keparor ka, ipaginiklas ka, pamamagayan na atin berkesan at kesalan ko na awin din kasi Apya sa ating mamulbas, apya sa kating luwa margas, nakidanan, apya sa kating luwa bungala, atin ang naagwal. Uway. Sa atin, sa pagkudugatano, kayo kami pumahunapsan illa ma'akaha. Dari katano paliwatan, saudara katano. Pero, so anak, sisir ko na makakakibinta. Sili ko mapia, adi ko mapagod. Uway. Naampan na tumaraya ko. Ikatlo po, na sa mga kuwan, bisita tanong, napia ka ng kapiransin, sabab ko kami nimbruiraan, sa pilter, mo din tanong din ka, dito kami, kung kapag magugupatan sa kapanabangitan, o mga pagaritan, o tamyan kinira, pagaritan silan, inaman mong minuna, ekwa. So, masailan sa Palestine, roon sa Gaza, ayaw pa pamamunoon na so mga civilian, mga bukay, mga bata na kailangan nila so para bang tanong na pwede mo ang tanong na ayaw mo dun. Itindiya tanong sa ang gabitin lang na ano ito ba? Mga tanong sa box asundo para sa Palestine na ibang tatsayanin abiyag isapya karaon. Uway, nasa patiklas, ako magugupo, uway, anak talon, sa pagkakapagtano sa pagaritano. Kadua, na anak talon sa iligas tano, uwang nga, kung hindi niyang gulaw-layan, na dir na tano sa mabupating gulaw-law, Allah, kakanabala na mustahilsan. Jadi ito mga kalangkapan na, mga reminders. Paganayon, nasundan na siya, ikadua, na pang-imbigas tanong, ikatalo, na mabangsan sa mga hadiah, apiyaw pa mo na barat na akas ka, na dito pagiging mo, dikaran, mga kuwan, sapag, pagkati na mga pangalan ka, kapanggunaan. Uwan, ayay katalo, na nabang tanong, sige, kung mga pagariatan sa Palestine, na imadagtano saya, na kanabatano ipagobliga o batano pelugatan kasama kapag-iiklas. Apakapandak na niyan, sumwela sa noon, Allah, sa diyang kayaulan ulan Ramadan. Kakanya, so di ka rin imang ulaw na sa ngayaulan ulan Ramadan, na
susah di mana mapia nasi kono mana kana baulan-ulan Ramadan tabi asri amsalha 10 takap ipabanilana 10 takap asat man amapia na 10 takap seko kana ba Ramadan nasi ko Ramadan na 70 gatos sab'aini'a dirhan uway 7 gatos takap nanti makakita sa salat na anak itu gatos ka. Ini surat malaikat impact yang gusto ka sa ngayon na Ramadan. Na nadinan mga talimatay, mga kalangkapan, aditan o sisi na bukaan ang magaryari. Kakagi adyang utagitan o di imama ginangkai, paginangkaan ta so pagarita kanulubayan o kapagamalian kapanggan amang gasto tanong mo sa tanong sa diyang ngayon lalulan Ramadan Arab sa misurat sa amal tanong mapian wala na to na banda mga ayang lasangan na kasi na kuano talima sinasound sa mga kalangkapan na penalalamatan na miskano udan yung kapakandarelo lalo pinalamatan miskano na kumuha tano sandao upot na usay katano mga ulamatan na al-istiqama na kinanipetan man tano sa isa diyang kailan mo kung kauyang-uyang tano pag-ikhlas tano na pumasayan tano sa pantagpo sa soal-soal tanong sa iko Allah na nagpanalamatan yung sa kano sa upamanay barat na kapiya akapamamakin na giyong ikadwa na giyong kutapkimpupyo na ayadan ang mataoron bigyan ka sa balas na so Allah Ta'ala ayam mana nalamatan tanong na giyong kaiya kami ato tadamon lalo ang kaiya pagaritan wala isa siran mag-uuluan katagtano sa kaya jamiat tadamon ang udiyang kaya mga ostadon kanang ulangon tano din pangintano ko ang Ta'ala at tatapniar katano so kapan na naman agusto ka sa sabaratano o di tano di ingulalan ng ko pagkaswatano ko agama sa ayang ano din pamaginig ng ayara isa tayo. Syukran adlaw tibila palitan ning mapapangaw so lumasa umante mo uso kapalian tari man so umawin na kapong kare mo tribul ako ana madagalami niya lumasa uway kapara forgiveness sa ating mga profesional daw tanong pila ano Allah sa katirawan mo hadis sallallahu alaihi wasallam hadis wa kullu ibn adam yafattaun wa khairul fattaun tawabin wala mo ng mga manusia bumataan mo dem na to mistake to sa talin na no o pininayan na ng talin ka kaya kay to ayaw tak noon yung di bagal naman sa kaya pa ako maurano kakawin 30 na pero na kasi Ustad Sura na inadakasang madede pa sa mga sobrang dela sa biblia pa ako makakan sa alhamdulillah si Isay ngaran ang kaimuhan tanong sa ngalan ng Norte bukod sa Taliamono sa Iya al-Islamia Federation of Islamic Women Association sa kaya Lano del Norte ang magbuli markasya na mahadabilahi sa Islami sa kada di lugar tanong na ngay akuan mahadap sa kapagulan niro ng tanong ako din kaya kuan mga indian at tutak di sa madrasa na wala sa silang Allah nagu sakano ay alam mo na mga pagiriyami ko Allah o kuwa al-ikhwan o muslimin nasa tanong uway pagkuriksyon sa mga lima uway gini kaya talimun tanong agian kay si Sugi sumakay si para sa marata na inshallah ta'ala na last din na may kasapso ang kaya weekly usbuya seminar ang ayat din sa iya
sa kadidurugo ng Ustad sa Professional Association Abdulaziz na ayaw po kapo-kapo na tanong kay Allah sa asol di Ramadan na may kaysa sakto. Sa gini, kuwan ka, Bisara Amerikano, Kasilkano po, Kasilkano may kaysa sakto, kagito di Wida, sa panita kasi tanong ko'y kuminanar, panita ko Allah, ang kaya, kaya pagmalto sa Ramadan, na tarimaan Allah, kaya parang tanong sa Rahma, sa Limo, kasi tanong malalaga sa kuminanar, na pinalamatan namin sulang-ulang na mga pagaryami, mga utiyami, suka kamiron, sukaryamiron, sa mga taamiron, ada si makandiray nun, na yamala, nasusuporta niyo mga membro sa Ata de Unicesa, 21 barangay, mapapadil sa Abuelo Ilanao del Norte, 21 barangay na pala Ata de Unicesa since 1995. Up to present, yung organisasyon tama, sobra lurag na may kapitadaan. So, Jimmy Atol Muslimat na sobra 40 years in service. May mga magister ka rin, mga hinaam ng Muslimat. Tatay lang ng Muslimat, si Bubu Nuray sa Koto, si Bubu, si Bubu, si Rohayman, si Rohayman, si Pakasun. Kaya man na, sekarang panikilapit ang mga kamudan sa yun ngay ayos, seminar ang mga kamudan, sponsor na mga ustad, sa lugtala na makabugataw na kuwan, training, nurog ng Ata de Unicesa Islamia, ka ano na ko lang sa Ilmutano, ka pingin ako sa rilas sa pagkira na si Okte Kairia, isumangko, pagkira at Alon, kainigwan niya nuto sa mga ustad, abotano, magudo, si Kusol Busaulan, na minimum street saya, so yun na sa, na, kuwan, si kung sa pamilya mi Ali, na pa man na puliskan siya sa ginasyo, so hindi makapapatay. Mata, mga gisintalo siya, ay may sinama kang din at talaw sa dinakadina sa Ligbo. Uway, pilipiran, kaya namin ako patang pamilya na tumulong sa mga guru, mga ustad. Uway, kagila dahil pilipiran na napaplit sa mi, ay pumungo ka panisipit ko, di ko karag, tamang ko, amay ka pagkasabot sa sabot, amay ka dyan na siya, so kapit panahon, pati si Pagiraji sa rumapo ko na si Magister. Nanay, waitan mo tila sa mga request ni Sister Karia na insya Allah na mga sa Amerika na akala management. Ako lo amin man kung bikair. Pinalamatan namin siya, lang support saya, may tumala support. Yun na sa punta mo sana sundo ka, pilay yun mamusukira rin yun. Sa lugtala na ginani isa kulong tanong ko ako sa likatong tamilon umor, so kasinsa ni kang rumor, rending umuralat na mamakasulitan ng langon. Ako lo ang ikuyakay. Ya kasi patako sa kaning buti ako kaparatul Madris, buti ato suratul Asar, sila rahman rahim wala asar, hindi isa lagi pusat, sila sinamahan yung bisalihat, watawassabihat, watawassabisabar. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma la ta'lamu hadhihi al-qulub qad istamat ala mahabbatik wa tamat ala ta'atik wa tawahadat ala dawatik wa tawahadat ala وابدأها بنورك الذي لا يخفو واشرح صدورك بالإيمان بك وجميل توكل عليك وأخيك بمعرفتك وانص على سعادتك في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير اللهم آمين. Utawan mo ng diri magkakwa. Sumakawin dyan. Bulasangan mo ka, kumukumos ka no, Okay, assalamualaikum. Si kanu katabi sadyang kaagyan na iya programa agyan na atazam Indonesia iya al-Islamia si sadyang iya Ramadan Islamic Singa 2024 sa insyaallah sirman at mapita insyaallah dong na ahad live tan man si sadyang iya FB tan. So, banyak kali lipat subscribe kan si saya na YouTube kan saya YouTube channel tano kami YouTube channel subscribe kan insyaallah live kan yang program tano Ramadan Islamic Seminar nakita kan insyaallah. Assalamualaikum happy Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ano yun? Ano yung nabi ako masuk to na? Alam niyo ito na siya ng mangga. Wow, papaya.
na 5 kilos of rice to birthday plate sa padiyan, marketing, bati nyo na margasyo, manigas ko, panistin, sales, padiyan nila. Why, kung nagtutuwa mi saya, na sunos nami, very grand,